90.7 Love Radio. Magandang araw, mga kabisyo, mula sa overall #1 radio station in Metro and Mega Manila at ng buong Pilipinas. Ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan na bisyo na to? Ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Alam ko, partner, nagsasawa na siya sa palagi akong intro sa kanya. Pero gagawin ko to hanggang sa mamatay ako at forever akong DJ. Na ang lagi kong intro sa kanya ay siya ang nag-iisang artista na lagi akong nasa starstruck. Oo nga, no? Totoo Diba? yan. Kahit ilang beses na natin siya nakita, yung mga tao nga dito makikinig niya sa studio, kanina kalmado lang eh. Nung dumating si Sarah Geronimo. Lahat po nagkaroon ng epilepsy. Lahat po nanginig. Lahat po nangisay. Bakit? Sino ba ang ating bisita ngayong araw na to, partner? Ako, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na si Miss Sarah Geronimo! Miss Nicole and Sir Chris. Hi, Sarah. Grabe, nakaka-starstruck. Nakakatunaw siyang pagmasdan. Naku naman yan. Grabe naman po yung bola. Ito yung mga tipo ng babae na kapag kabuntis siya yung tititigan mo para siguradong maganda yung lahi. Tama. Oo, di ba? Kung gusto niyo magkalat na magandang Oo, lahi, correct. picture po ni Sarah Geronimo. Ang titigan niyo po, lalo kung personal. Naku, mga kabisyo, siya po ang pag-asa ng mga tsaka. Hindi! Ako, hindi niyo nakita ng personal si Sarah. Eh, di tingnan niyo yung album. Yan, oo, tingnan. Oo, di ba? Baka sakaling gumanda yung lahi ninyo, di ba? Sana nga, Miss Nicole, magdilang anghel kayo pag nag-baby ako. Ay, naku, nakaka-lurk. Sigurado naman magandang lahi mo. Kung hindi, bakit naman hindi? Imposible namang hindi. Di ba? Siyempre, Siyas, alam niyo po mga kabisyo, lagi po namin kinikwento nito ni Chris na nag-umpisa po kami ni Chris Chuper sa pag-host ng mga mall shows. Yung mga mall shows ni Sarah yung hinuhosta namin. And never tayo nagsawa, never tayo napagod. Kasi alam naman natin na kapag autograph signing ni Sarah Geronimo, mag-close na yung mall, hindi pa tapos yung autograph signing. Correct. Opo. Nagpapatay na po ng ilaw. Nagliligpit na po ng mga monoblock chairs. Si Sarah pirma pa rin ang pirma. Dahil yata sa inyo po. Hindi, dahil sa'yo yun. Lucky charm ko. Well, kung sinabi mo rin, baka nga. Tara na po, mall show na tayo. Tara na! Oo nga, Namimiss na namin sobra. mag-mall show kasama ka. Namiss ng tambalan ng mga mall shows Uy, mo. kunin nyo kami ulit. Ba't hindi nyo kami kinukuhang host? Si Miss MG, Hindi. sina Kuya Jan, sina Maring Shea, Ma'am, kunin nyo kami nga. sina Boss Vic, o di ba mga friends sa Viva? Oo nga. Kunin nyo po kami ulit. Namimiss na po namin si Sarah. It's been a long while. Pero ito, sa muling pagbabalik ni Sarah Geronimo, syempre, mga kaibigan, eto, may init-init pa. Perfectly imperfect. Pang ilang album mo na to, Sarah? Ilan na ba? Ang hirap bilangin eh, no? Ang Actually, tinanong ko rin 11. kanina eh. Sabi nila, pang 789. Ang dami mo na kasi nagawa. Pang 11. Pang 11, parang 11th year ko na rin in the business. Galing. Parang every year gumagawa siya talaga ng album, no? Anong special dito sa album na to? Ah, special. Bukod sa In Love Ka sa album na yan. Yeah. In Love ba si Sarah? Naman. No. Ito po, perfectly imperfect. Parang ito yung best na description sa akin. Para sa ating lahat actually. Kasi lahat naman po tayo flawed, diba? Lahat tayo may mga insecurities. Pero huwag nating kakalimutan na we were made perfectly imperfect by God. Diba? So, yun. Big word, ah. Kayo naman, Miss Nicole. Siyempre, hindi niya pwede sabihin yun. Hindi, parang tinititigan ko. Parang Tayo wala naman, eh. kahit di niya tanongin, kita naman niya. Uy, ikaw lang ha. Dami-dami nito. Ano, Huwag ko ko'y damay. Pareho tayong mag-host dito. Hindi. Hindi, pero I like what she said, no? Na lahat naman tayo flawed. Meron tayong May mga kanya-kanyang loopholes tayo, correct. may mga pores tayo. Oo. Ikaw lang. Yung sa'yo lang part na mas defined. Nakakalurk eh. Hindi ko tandaan yung ikot-ikot na lang, di ba? Pero ito pala bago. Ano yung career single ka sa album na to? Yung career single ko po ay titled Kilometro. Kilometro. Same songwriter din si Tyro Alfaro and Yumi Laksamana, yung kanyang girlfriend. Ako, fan ako ng tandem na yun. Ang galing-galing nila. Bakit mo siya favorite? Yung Kilometro. Balita ko bukod sa It's a Career single, favorite mo daw itong Kilometro. Yes, narinig niyo na po ba? Papakinggan namin ito ngayon. Kasi di ba kami binibigyan na? Ngayon pala kami nagkakopya. Sa sasakyan namin, papakinggan namin. Actually, nagsimula po kami magkatrabaho nila Tyro dun sa song na Ikot-Ikot. Saka Tayo.
magmula nung nagkatrabaho kami, sobrang na akong naging fan nila, ng trabaho nila. Tapos, each time na nagkakatrabaho kami, meron silang bagong ibinibigay, bagong tunog, mas nasa electronic, dance music. So, saka, yun nga, mapapa-groove ka talaga. Saka, pop R&B, yun ang kanyang genre. Is it okay if you sing a few lines from Kilometro? Sige po. Gagawin ko ang lahat upang sa uli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang kilometrong layo. Layo. Sorry, kakagising lang. I-play na to. We are still playing your song, yung Ikot-Ikot. So, Salamat po. hindi Kaya ka akala namin, this one is a... part of the album. Oo, yung pala, it's a new album. This one is a new album altogether. Galing. Invite mo na yung mga listeners natin and viewers to get a copy of your album. Yes, iniibitahan ko po kayong lahat to please grab your copy of my latest album. Ito pong Perfectly Imperfect para po sa inyong lahat. It has 11 original songs na sana po ay ma-appreciate ninyo. Sarah, I wonder, nakapagsulat ka na ba ng kanta? Kasi the last time that I interviewed you, yun yung gusto mo eh. Singer-songwriter kaya siya. Hindi. Ako yung Close. sumasagot. Bakit? Si Sarah yung tinanong Eh, ko. siyempre, ganun natin kakilala si Sarah. Hindi, kasi ano ka ba? I remember the last time Actress that na yun, alam mo ba? Actress. Alam ko naman, partner, lahat, anong pelikula niya, sasabihin ko yung linya. Kala mo ha, ulit-ulit kayo, huli pa iyak ako ng iyak. Wow. Di ba? Hindi, nakapagsulat ka na ng kanta, yung gusto mo dati na collab with sila Rachel. The last time kasi that I interviewed you, yun yung one thing that you want to do and then you want to Yung write praise inspiration. songs also, yung Yes. ganon. Nagawa mo na ba siya? Nagkaroon ka na ng time for that? Nakagawa po ako ng isang kanta na co-wrote with Sir Louie Ocampo. Ooh, it's here. Sa Expressions. Okay. Opo. Bongga. Yee. Ano kayo mahihili ng isang Sarah Geronimo? Ano pa? Maano po? Ano pang mahihiling? ng isang Sarah Geronimo? Pagdating sa pelikula, lahat, milyon ang kinikita. Sa album, lahat, best-selling ang Correct. album. Ano O ano pa? Ano po mahihiling? Wala na, nandun na eh. Yun lang, sana po mas marami pa akong mapasaya, ma-inspire ng mga tao through my music, kung anong talentong binigay sa akin. Ayun po. Ganda ni Sarah. Ayaw mo magsalita ng gano'n. Ang alin? Ba't nung lumabas sa akin, parang nagmukhang bakla? Ang hindi niya magsalita. Oo nga. Kada tanong mo, hyper na hyper. Ang hindi, pwede pag ikaw nagsalita, layo eh. Hindi mo nakakainis ka. Pinapahiya mo ko. Ang bongga ni Sarah. Meron kang mall shows na upcoming. Meron. Saan ka namin naabangan? Po kayo doon. Ano ulit natin sa mga susunod? Sa mga susunod, dagdagan po natin ang mga shows. Dapat. Gusto ko mag-host ng mall show ni Sarah. Ayan na, nakontrata na. Okay. Nagmamakaawa sa boss. Sige na po. Oo nga, busy niyo po. Okay po, on October 25, nasa Centrio Mall po ako in Cagayan de Oro. And October 31, Marquee Mall in Pampanga. Yan. I'll be singing songs from my latest album. Perfectly Imperfect. Ano yung contribution mo dito sa album? Gaano katindi yung ilang percent yung... Saktong percent, ayoko na. Kailangan mo ng calculation. Pag kailangan mo ng calculation, sabihin mo lang, Sarah. yung contribution dyan, dun sa album. Bukod sa, syempre, ikaw kumanta lahat niyan, di ba? How involved were you? Opo. Unfortunately, hindi po ako nakapagsulat ng kanta ulit. Pero itong album na to, sa selection ng songs talaga, ako yung namili ng mga kanta. Magmula actually po ng Expressions, yung album na Expressions. Tapos, yun nga po, yung title ng song, yung song, ay, yung album. May song po dito na ang title, Perfectly Imperfect din. I got to work with a Canadian producer, composer-producer, si Adam Hertzfield. Wow. Yan naman. Mga nakakasama ni Sarah ngayon. Nosebleed. Opo, nagkatrabaho kami pero he was very, very nice. Tapos, nagkaroon din po ako ng collaboration with a Canadian rapper, si Celeb. Yan. For the song Last Night of Our Lives. The songs are all original. All originals po yan. Diba? Bongga. Pang international talaga. International. World class. Pag sinabi nating Sarah Geronimo, diba? World class talaga. International, internet na nation. Diba?
Bongga talaga. Please do get us to host her mall shows again. Because partner, di ba, remember, lagi natin pinag-uusapan, always the thrilling moment when you call out her name and then people stand up all together. Na Parang may parang, bumbang Diyos. oo. Grabe, laging ganun. Parang Bukod may sa, bumabang Santa. oo, ganon, bukod sa favorite ganon. natin na the whole show, yung isa sa mga favorite ko talaga pag tinawag na namin, sabi, yes, Sarah Geronimo! Tapos lahat ng tao yung na-excite, Ay, Popsters natataranta. mo, grabe, no? Oo. Hindi sila ubusan ng Bakit ano. ganun si Popsters mo? Parang di tumatanda pati. Yung mga iba doon may edad na, pero kung sumigaw, bongga. Gusto ko rin po silang pasalamatan na Popsters always present yan sa mga boys shows. Tama. Thank you. Ito po, acknowledgement from Oo Miss naman, Nico sobra. and Pag sinabi Sir ng Chris. Popsters, grabe, kahit nasa dulo ng Araneta, di Correct. bilang Tama. Alam mo sila yun. Thank you. Thank you very much, Sarah, Thank for you. your time. And good luck sa iyong bagong album. See you in your next mall shows. Assuming that we will host your mall shows. Mary Yay! Alexandra Geronimo dito sa 90.7 Love Radio!